guys. Na-locate ko na agad since malaki na yung tummy ko. Madali na siyang hanapin. Hello guys, good afternoon. This is Kay Sarmiento and welcome back to my channel. Kung manonotice nyo, ngayon lang ulit ako gumawa ng self-vlog. Is it because of my pregnancy? Medyo nahirapan po kasi ako sa pregnancy ko. Nung first trimester ko, mahirap kasing maglihi. So ngayon, medyo naging okay na ako and nasa 27 weeks na yung tiyan ko. And okay na rin naman yung pakiramdam ko. So, I decided na gumawa ulit ng self-vlog. So, may ipapakita ako sa inyo guys, since I'm pregnant. May in-order kasi ako sa Lazada na fetal Doppler na makakatulong sa atin kahit nasa bahay tayo. Kung pregnant tayo ha, makakatulong sa atin kahit nasa bahay tayo ma-check yung heartbeat ni baby at kung okay ba si baby sa tummy natin. Since saktong-sakto po na naka-home quarantine tayo or enhanced quarantine, so ito very helpful sa akin. So i-unbox po natin siya and then papakita ko sa inyo isa-isa yung nasa loob ng box ng fetal Doppler or Doppler. So, i-open na po natin guys yung box. Ito po yung fetal Doppler or Doppler. And then, yung brand po niya is Kofo. Na-order ko po ito sa Lazada last time. I forgot the price pero it's around 1,000 plus. And then, since bawal tayong pumunta sa hospitals, magpa-check up dahil nga po sa virus, so very helpful po ito para sa akin, ma-check yung heartbeat ng baby ko. Yun, kahit nasa bahay tayo. So, pag in-open po natin siya, ang laman po niya is ito po. Ayan. Color pink and white. Since baby girl po ang aking baby, ayan, sakto-sakto po yung color na nabili ko. Ayan, meron po siyang cord na nakaka-connect doon sa main instrument and then, eto po yung pinaka gagamitin natin sa tummy natin. Yung cord, i-connect lang po natin dito sa may gagamitin natin sa tummy. Tapos pala, yung laman po ng box, meron din po siyang manual sa loob. Ito po siya. Ayan, kung makikita nyo po yung brand, Kofo, and then yung instrument. Kaso po, hindi ko mabasa dahil Chinese yung nakasulat sa manual. Kaya, pwede naman po tayong mag-research na lang sa Google or Facebook para po malaman natin kung paano siya gamitin. Ito kasing machine na to, pina-check ko na to sa OB ko, and then okay naman siya. Bago pala ito gamitin guys, kailangan meron kang gel or jelly. Mas maganda kung water soluble yung gel mo para mas safe. Ito po yung gel na ginagamit ko, yung Ultra Gel Blue Cross. Ito po, galing po ito sa OB ko since nag-hesitant ako na bumili ng ibang gel sa other drugstore. Nagtanong ako sa OB ko, ito yung ni-recommend niya sa akin. So, kayo guys, kung wala talaga kayong makita na kagaya ng gel na ginagamit ko, pwede naman po sa Mercury, i-research nyo lang po yung mga gel na pwede sa fetal Doppler. So, meron kang mga options like KY Jelly, pwede rin daw po yun gamitin. So, safe naman daw po yun. And then, ano pa bang mga gel? Basta mga lubricant, pwede rin po. Tanong lang po kayo sa Mercury or Watsons. Marami po sila. So, later on, ipapakita ko po sa inyo kung paano po ito gamitin ng actual sa tummy ko. Para po meron kayong idea. Ito nga po pala, battery operated po ito. May battery po ito dito sa loob. And then, ito po yung pinaka main switch po niya. I-on off nyo lang po siya dito. And then, ito po yung lalabas sa kanya. Ito makikita nyo po na arrow up, may arrow down, arrow up para po sa volume niya, no? And then arrow down para po mag-lower yung volume. And then, dito po, pag gumagana na po siya, makikita nyo po yung average heart rate ng baby nyo. And then, may makikita po kayo na heart dito na nagbi-beat. So, meaning, okay yung baby nyo and then yung heart rate, kasabay nung beat
saka yung sounds. So, very helpful talaga to para sa ating mga pregnant mother na nasa bahay lang. Yung gel pala guys, dito nyo po siya ilalagay or pwede nyo rin naman po siyang i-direct sa tummy nyo. Depende po kung saan kayo komportable. Pero kasi yung OB ko, dito niya po nilalagay yung gel sa mismong instrument and then saka po niya itatapat dun sa tummy ko and then ilolocate po niya kung nasan yung heartbeat ng baby ko. So, it takes time para makita yung heartbeat ni baby, lalo na kung nasa first trimester pa lang kayo, no? Kasi medyo maliit pa lang yung baby nyo sa tummy. So, yun, hindi po agad-agad makikita. Pero, you can search naman using this instrument. So, patsagaan lang din po guys. Ayan guys, itry lang po natin sa tummy ko directly para malaman nyo po. Pwede nyo pong ilagay yung gel dito po. And then, ayan, depende kung gaano karami nyo gustong ilagay. Tapos, try natin. Locate lang po natin yung heartbeat ng baby kung nasaan siya. Ayan guys. Na-locate ko na agad since malaki na yung tummy ko. Madali na siyang hanapin. Gamitin dahil kahit nasa bahay ka, anytime na gusto mo marinig yung heartbeat ni baby, pwede. Ayan guys, naririnig ko na yung heartbeat niya. Very helpful to, lalo sa mga first time mom na lagi nag-worry kung okay ba yung baby nila. So, yun lang guys. So, pag tapos na po kayo, pwede nyo na i-turn off yung Doppler. Yan. Ganun lang siya kadaling gamitin. Ayan guys, nakita nyo na kung paano ko siya gamitin. Directly to my tummy. Kung gusto nyo magkaroon din sa Lazada, meron naman. Sa Shopee, pwede kayo kumorder. Pero hindi po to sponsored video, no? Gusto ko lang i-share sa inyo na kahit nasa bahay tayo, pwede nating ma-check yung status ng baby natin, sa tummy natin. So, yun lang guys. So, maraming salamat po sa panonood. And then, don't forget to click and subscribe para lagi po kayo notify and para lagi po kayo updated just in case may mga new video po akong i-upload. Thank you so much guys. Bye!